Tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Hello po sa inyong dalawa. Isa po ako sa mga tagapakinig ninyo mula pa noong nagsimula akong magtrabaho dito sa abroad. Nung una, random lang ako nakikinig ng iba't ibang podcasts hanggang sa mapadpad ako sa inyo. Simula noon, hindi na ako tumigil sa pakikinig. Ako nga po pala si Patrick at sa pamamagitan ng programa ninyo, gusto kong pasalamatan at bigyang pugay ang taong bumago sa buhay ko. 2017 nang may isang babaeng nag-chat sa akin. Nagbiruan at nagbulahan kami ng 2 buwan at naputol ang usapan. After 2 months, nag-usap kami ulit. Niyaya akong lumabas pero ayaw dahil strict daw ang parents niya. Hanggang sa naisip kong yayain siya na maging kami. Ayaw din pumayag hanggang hindi ako nanliligaw. Dahil hindi naman ako naniniwala sa ligawan, pina-oo ko pa din nung araw ding yun. Napa-oo ko naman. Kaya nung unang beses kaming magkita, kami na. Sa totoo lang, hindi ko inaasahan na tatagal kami pero tumagal kami ng maraming taon. Sumugal siya kahit hindi niya ako kilala ng lubusan. At ngayong nasa abroad ako at napakahirap ng LDR, hindi pa din siya bumibitaw. Nakikinig siya sa mga problema ko, inalagaan ako, at sinusuportahan ako sa lahat ng mga desisyon ko, maganda man o sablay. Siya si Kayla, tambalang kumikinang. Malaki ang pasasalamat ko sa Diyos dahil ibinigay niya sa akin ang babaeng sa isang iglap, bumago ng sistema at direksyon ng buhay ko. Kaya naman sa pagkakataong ito, gusto ko sanang gamitin ang paborito kong programa para ipaalam kay Kayla na gusto ko nang i-level up ang relasyon namin. Ay. Kung nakikinig ka, Kayla. Ako, eto na! Ano magandang background music? Bago natin bago natin sabihin na nga, ay, nakakakilig! Ano ba naman yan? Nakakaloka naman. Ayan, wala. Ano ba yan? Play mo na lang Biyaheng Jeepney. Charas. Wait lang. Wala kasi kaming maisip ni Diego Bandido na parang medyo bago. Kahit lumang kanta. Sige. Ito. Ayan. Okay, game. Sige. Ano yan? Tuloy mo lang, maganda to. Okay. Maganda nga yan. Okay. Siya si Kayla, tambalang kumikinang. Malaki ang pasasalamat ko sa Diyos dahil ibinigay niya sa akin ang babaeng sa isang iglap, bumago ng sistema at direksyon ng buhay ko. Kaya naman, sa pagkakataong ito, gusto ko sanang gamitin ang paborito kong programa para ipaalam kay Kayla na gusto ko nang i-level up ang relasyon namin. Kung nakikinig ka, Kayla. Wow. Ang tanong ni Patrick! Eto na! Will you marry me? Show me what's real. Ay!
Akala ko pa naman, sabi ko, parang sakto-sakto lang yung kwento. Yung nagkwento pala lang. may ganitong May twist. proposal si Kuya May Patrick. proposal. Will you marry me? Sana po ay mapili ninyo ang sulat kong ito at mabasa nyo po sa podcast. Naku, kailangan pa natin itong i-podcast, Diego. Salamat po sa mga tawa, aral at inspirasyon na hatid ninyo araw-araw. Mabuhay po kayo at sana huwag kayong magsawang magpasaya ng mga katulad kong OFW. Kumukuha po kami ng lakas sa mga kwento ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Patrick. For every glass I saw life in me. Now it overflows like a river. Ay, grabe! Ang sharp naman ang ganyan. Ang sharp naman siya pakiramdam. Congratulations. Ayan, Congratulations na ba? Tinatanggap na ba ni Kyla? Kami na nagdesisyon. Patrick, yes, we do. Yes, Patrick! We want to spend the rest of our lives with you. Mga pala desisyon. Nag-propose lang yung tao. Ay, na. Sana naman, Kyla, ha? Oo. Ayusin mo, ha? Ayan. Pero of course, ang wish natin, Kyla will say yes. Aha. And ang prayer natin is that two-way. Hindi lang si Patrick ang nakakaramdam Correct, nito. Kasi, syempre, Yung mutual nararamdaman. dapat. Kasi it takes two to tango. Mahirap naman yung si Patrick lang pala yung nakakaramdam ng pagmamahal, pag-ibig at pag-init at pagyanig ng kanyang puso. Correct. Yung pala si Kyla, wala lang, Ayan, di ba? oo. Prayer natin na si Kyla will also say yes at ramdam Yan. niya rin ang Oo. pag-ibig na meron. Well, si according Patrick. din naman doon sa kinuwento ni Patrick na talagang sinusuportahan ni Kyla si Patrick. Yeah. Maliman yan. Magiging maliman ang desisyon. Wala siyang pakialam. Kumbaga nandyan siya para sumuporta. At saka nag-risk, di ba? Yung Oo. kahit na hindi niya kilala. masyadong kilala, Oo. di ba? Na pa-oo. Aha. Tapos, okay lang kahit LDR, di ba? Yung mga ganyang klase mga eksena. So, imposible namang biglang mag-no si Kyla. Ayan. Kaya Sayang kami nang naman. sumasagot sa'yo, Patrick. Yes, we do. Nakakatuwa naman. Alam nyo po, the last time na merong nag-propose during the Tambalan segment was long ago. Super long ago. Tapos dun pa yun sa booth natin sa baba, bago pa yung sunog. Tapos parang wala pang social media talaga. Hindi pa talaga siya yung sobrang usong-uso. Yung nag-uumpisa pa lang. Nag-uumpisa pa lang siya. Kaya feeling ko yung wala na kaming kopya noon or malabu-labu yung pictures ng araw na yon, 'di ba? So nakakatuwa naman na ginamit mong platform yung aming programa para i-level up ang inyong relationship. And it's a pleasure para po sa amin. Yes. Ang saya po sa pakiramdam na may ganyang klaseng proposal na naganap kahit na hindi ka actual na nandito at kahit hindi tayo sure kung si Kyla ay nakikinig. But whatever it is, the gesture, yung gesture lang na gusto mong i-level up ang iyong pag-ibig is nakakakilig na yun eh. Kasi may mga iba na nakikipagrelasyon pero wala silang intention to level it up. Correct. Oo. Pero ikaw, gusto mong i-level up. Yan. Kasi nararamdaman mo na this is it eh. You want to spend the rest of your life with the person. Alam mo sa mga ganitong klaseng kwento, masasabi mo talaga na hindi, ang pag-ibig hindi one size fits all eh. Hindi siya pwede mo sabihin na, yung mga matagal lang na magkasama or matagal na nagkarelasyon, sila lang yung pwede magkatuluyan. O kaya yung mga magkasama lang sila yung pwede magkatuluyan kasi katulad nito LDR na hindi pa matagal na magkakilala ng yung ilang years together, 'di ba? Pero So, matagal na rin din sila kasi since 2017 eh. Oo, 'di ba? Kaya I guess it's about time. Correct ka. Ano na, Kyla? Makakahigop ba kami? Ano yung sinasabi ng matatanda ng mainit na sabaw? Mainit na sabaw. Kailan At saka, na yan? hindi kami papayag ang Tambalang Kumikinang na halimbawa,
magkatuluyan nga na hindi namin kayo ma-meet dito at may feature sa programa namin. Sana naman. I-document natin yan. Correct. Pumunta kayo dito tapos, di naman kaya, hindi tayo papayag na hindi tayo kasama sa kasal sa ibang bansa. Kung ibang bansa, kung dito lang local, kaya nyo na yan. Pero kung sa ibang bansa ninyo na i-decide, sama kami. At hindi po kami ang nagdidesisyon nito, ha? Patrick, isipin mo, ikaw ang nagsulat, ginamit mo yung programa. Kaya nga, diba? Ano naman, alam ka naman walang dapat hanggang dulo to. Oo, alam ka namang walang bayad yung paggamit mo sa amin. Nagpapagamit kami pero meron pong bayad. Charot, diba? Pero naway ma-meet talaga namin kayo, ma-feel namin yung actual na kilig. Kasi ngayon pa lang kinikilig na kami ng, kwento lang ang lahat, diba? Paano pa kung nandito? Imagine nyo yan, Korentahin na kami, kinikilig pa kami. At least magandang senyalis to, Diego, na hindi lang ihi ang nagpapakilig sa atin. Kinikilig pa tayo sa mga ganitong klase mga love story. Congratulations in advance at nawaya ang inyong pag-iibigan ay mag-prosper ng bonggam-bongga. Oy, huwag kakalimutan ang engagement ring, ang wedding ring. Saan kukunin? Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Yan. Mga ahente po kami. Mga ahente kami niyan, ha? Lahat, nanawagan kami, lahat ng mga ikakasal at plano, lapit po kayo sa amin. Yan. Mag-PM po kayo sa amin. Correct, diba? Tapos isendan po namin kayo ng mga magagandang design ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry. At kagandahan, pwede mag-customize. Ay, pwede. Diba? Kung gusto mo ang bato mo ay gawa sa butterfly o ang shape ng bato ng engagement ring mo ay ano ba mga mahirap na dinosaur. Yan. Kapag ka ganon, di ba? Kayang-kaya ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Yan. Congratulations! Congratulations, Patrick and Kyla. Thank you! We're happy for... Nagdesisyon na talaga. Umuon na kami para kay Kyla. Talagang tayo na yung doon na tayo sa positive na yung natin, yung ating POV. Doon na tayo sa mag-yes siya, Kyla. Kahit na hindi ito i-feature sa podcast. Ayan. Diba? Napapanood naman ito naman po ay nasa Facebook Live. Ito naman po ay nasa, iba't ibang platform, YouTube. Ayan. Yan. Alam mo, may suggestion ako para Patrick tsaka Kyla. Mas gumanda tong kwento nyo, tatahiin natin to eh. We're looking forward na si Kyla naman ang magsulat sa atin. Ayan! And then, pagtatagpuin, magkakaroon ng uli na. Correct. Tapos, ito pang mga naisip ko, magkakaroon po tayo ng mga sponsors. Pagkakitaan natin. Tama. Ibibenta namin tong kwentong to. O Kyla, sagot na. Para lahat tayo may kita. Tama. At higit sa lahat, di ba, may panggastos na sa kasal. Correct. Yan. Tandaan, nakapag-organize po kami ng mass wedding. So, walang imposible sa programang ito. Tama. Yan. Gagawin natin ito isang malaking event. Correct. Tama. Tayo na nagplano, mga magulang. Nakakaloka. Tayo talaga yung mga mahirap maging kaibigan kasi masyado tayong nangingialam. Nakakaloka. Basta maganda sumagot si Kyle. O kaya kwento, halimbawa kung si Kyla ayaw magsulat, ikwento mo sa amin, Patrick. Kung halimbawa ganun. Basta magkaroon ng follow-up sa madaling salita. Oo, dapat. Kasi pag tatagpi natin yung episode na to at yung future episode na si Kyla naman yung nagsulat. Ngayon, kung halimbawa, medyo matagal bago mag-reply si Kyla, ganyan. Basta ang gagawin nyo, ipa-remind nyo lang sa amin yung kwento. Kasi ano nyo naman, limot na namin ang ibang mga bagay-bagay. Basta natapos na yung programa eh. Pero ito siguro hindi natin ito makakalimutan. Kasi bihira lang yung mga ganito. May mga proposal na nagaganap. Yay! Nakaka-excite naman yung kwento ng pag-ibig ni Patrick at ni Kyla. Ayan. So patunay po yan na hindi talaga namin alam yung mga kwento. Kita nyo ano bang kanta yung hindi kami prepared. Ano ba nakakakilig na mga kanta? Ganyan. And alam mo, Patrick, when you say level up,
sa totoo, sa real talk na mga tao matagal nang ikinasal, ilang years, more than a decade na po kaming married. Pati po yung mga problema at challenges, level up din. Yes. Diba? Pero dahil leveled up na yung inyong pag-iibigan at ang inyong pagsasama, dahil lalo pa babasbasan ng simbahan, nagdesisyon, diba? Sa simbahan kayo magpapakasal. Kasi marirekomenda kami kung sinong gusto nyo. Kung pastor ba o pare. Yan. Meron kaming mga Meron contacts. na din kaming contact sa venue. Ayun na talaga yung nagplano. Diba? Basta ang importante, you decided to level it up at dun pa lang nakakakilig na. The rest, yung mga detalyeng mga eklavo namin ano na lang, minor na lang. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!